kami ngayon sa Regensburg. Lang. Ayun mga kaibigan, nandito na kami sa Regensburg. Ayan o. Ayan yung mga kasama ko, yung kasama namin, yung buong pamilya. Di ba? Basta strolling lang tayo, mamasyal lang tayo mga kaibigan kasi ngayon ay weekend. Siyempre family time, no? Yan. At naghahanap kami ng makakainan. Dito na pala yung Old City. Di ba? Ayan, no? Ay, ang ganda rito mga kaibigan, oh. Ang ganda ng bahay. Yan si Maria nagpi-picture. Nasa Old City na tayo, ano? Pwede kayang inumin to? Ayan mga kaibigan, basta't maghanap-hanap lang tayo ng makakainan. Wala pa tayong nakahanapan, no? Anong gusto niyong kainin? Noodle. Italian food. Yeah, pasag kita tayo. Sige, basta tingin-tingin daw tayo. Hindi ko pa alam. Okay. Wala pa rin po kaming nahanap. Ang daming mga turista, ang daming mga tao dito mga kaibigan. So, ayan nandito sila. Wow. Naghanap kami ng makakainan, no? Oh, ganda rito. Ayan, may simbahan dyan sa ano. Ayan. Tapos may music. Yeah.
Ayan yung ano. Yung simbahan na, ay nako, ang ganda nito oh. Wow. Ayan, nagpipicture-picture si Maria. Ang ganda nito, grabe. No? Oh, yan yung dalawang bata. Si Maria nagpipicture-picture. Ayan. Tapos may katabi siyang maliit na simbaan, no? Marami ring mga turista dito, mga kaibigan, no? First time kong makita to. Pumunta ako dito noon, pero hindi ako nakagala dahil ang pinuntahan ko noon dito ay trabaho, mga kaibigan. Oh, ayan oh. May mga turista. Dito naman sa harap ng simbahan may train na hinihintay kami. Mag short tour kami. Ayan si Liam oh. Si Kamya at si Maria. Tignan natin kung magkano yung babayaran. 10 pesos. Tapos 5. Alas 3. Alas 3 daw ng ano. Anong oras na? Yeah. 2:20. Ja. Und das machen wir am Ende dann und danach fertig, weil es geht Ja. 40 Minuten. Ja, 40 Minuten haben wir noch, so 40 Minutes. Aber das Ticket kaufe ich das nicht. Und dann danach müssen wir ja nicht Ah, sige. was machen, haben wir schon alles gesehen eigentlich. Yo? Okay. So, yun. Basta maghintay muna kami dito. Ayan, may mga firefighters, oh. Ewan ko kung may sunog dito. Oh, yan oh. Sana walang sunog dito. Oh? Oh? Papasok kami ngayon dito sa may Dom, also Cathedral dito sa Regensburg. Side entrance lang ito kaya maliit lang na door. Asus. Ang dilim. Dilim-dilim naman. Sa camera maliwanag pero kung titignan sa original madilim eh. Yun lang ang bintana oh. Liebe Besucherinnen und Besucher des Regensburger Doms. Um 14:30 Uhr beginnt eine Führung durch den Dom. Hierbei erfahren Sie Wissenswertes und Interessantes zur May announcement. Architektur, zu den mittelalterlichen Glasfenstern und dem Figurenschmuck. Und auch die Funktion des Doms als Haus Yung bintana. des Gebets wird ein Thema sein. Oh, ito yung organ nila, oh. Wow. Ang laki, grabe. Dito kitang-kita yung organ. Sa ibang church kasi nasa likod itong organ na ito, pero tapos nasa likod, tapos ano, yung parang naka-hide, pero dito kitang-kita, oh. Wow. Dito sa may side na ito, pwede ring mag-pray. Ito pangalan niya, Saila Kapele. Tapos dito, yung altar na dito. Yan, yung altar. Tingnan nga natin. Oh, bawal hanggang dito lang. Pwede, pero pwede kong lapitan. Ayan. Ito yung harap. Nicht da beim Seil geht, das macht Alarm. Oh, dito may statwa.
Maraming statwa rin dito. Ito yung isang old. Tignan nga natin kung anong nandito. Yung door. Old na old. Ayan. May hagdan pala doon. Dito may door. May door. Pang remembrance sa mga bishop. Dome shots. Ano ata ito yung pagbilhan ng mga ano. Yan titawag na diyan. Nalipatak. Museum pala. Dome shots. Pero dome shots yung pangalan. Okay. Akala ko pagbilhan ng mga souvenir. Pero Parang ganun parang sila. gano'n na rin. Pagkatapos ng museum, pwedeng bumili na. Dito sa may off-floor, may parang hidden na door. May hidden, yung daan para sa siguro sa baba. Kung saan, kaya sila pumupunta yung mga party, di ba? Lalakad nga kami dito sa likod ng simbahan. Ayan si Kamya. Naghihintay. At kami naman dito sa taas. Tugate man dito eh? Yeah. Ayan, nandito pa rin yung mga fire trucks. Ang ganda yung relo dito, Tingnan nyo. Dito sa may bahay na ito. May relo, Bibili pa daw kami ng ice cream habang naghihintay sa sa train namin. Kaya mag-ice cream muna kami. Dito yung puntahan namin. Liam, nimm den. Ja, ich kann nicht meinen Drachen und alles halten. Aber die sind ja auch viel jünger. Ich finde die krass. Ja. Wie der Glaklacke? Ja, stimmt. Deswegen vielleicht auch. Oh, der ist schon da. Nandun na yung namin, Yung train. Masapa. Ay, maaga pala. Hindi masapa. Ayan, yung train. Dito kami sasakay mamaya. Ayan yung mga kasama namin. Das ist Naturnah und das
ebenfalls 18. Jahrhundert. Kulturgeschichte von der Steinzeit bis zum 19. Jahrhundert. Schwerpunkt der Sammlung stellen der Regensburger Raum und Ostbayern insgesamt dar. 15. und 16. Jahrhunderts. Dieses wurde nach der grundlegenden Sanierung 1980 seiner neuen Bestimmung als städtisches Galeriegebäude übergeben. Seither steht die Kunst des 20. Jahrhunderts im Mittelpunkt des Geschehens. Und als der Herzog und der Bischof und die Reichen in die Stadt kamen, um dieses Wunderwerk der Architektur zu bestaunen, geriet der Baumeister in arge Bedrängnis. Dann hatte er aber einen rettenden Einfall. Er jagte einen Hund, einen Hahn und eine Henne über die Brücke. Der Teufelslappen versuchte ihr mit seinem Rücken hochzulegen und zu zerstören. Diese Planeten Befestigungsanlage wurden bereits 1824 abgerissen. Das romanische Portal mit seinen rätselhaften Skulpturen ist in seiner Art einmalig. 1000 Jahre Geschichte stehen vor uns. 179 nach Christus, 145 wird Regensburg Freiheitskrieg nahezu unversehrt. Erst 19
1990 beginnt ein zweiter Aufschwung Regensburgs. Viele Heimatvertriebene siedeln sich in der heilgebliebenen Stadt an. Bedeutende Industrien wie BMW, Infineon und Continental bauten große Standorte in Regensburg auf. Die Universität Nakabalik na kami. Pagod yung mga iba kasi mainit na, 30 degrees na. Nakakapagod yung init. Legen wir das Im Papas Rucksack, aber da ist ja nicht mehr viel drin. Aber nimm dir den Rest, du willst ja das eine. Nee, dann pauwi na kami. Kumain lang ako ng yung naiwan. Kanina yung kinain namin, hindi namin naubos. Tinake out namin. Kinain namin na, ngayon. At yun, pabalik na kami sa Augsburg. O, ayan, ubos na. At 2 hours uli pabalik. Mag-stop over tayo ngayon, no? Tapos mag-stop over. Oo, mag-stop over tayo Okay. ngayon kasi parang inaantok ako. Okay, magkape-kape, ganon. Oo. Hey. Liam, fertig? Aber es dauert bestimmt noch eine Stunde, oder? 18 Uhr 32 kommen wir zu Hause. Zum Beispiel May construction dito sa my highway. dann Kakain ako ng 40 chips. Minuten. Tortillas. 40 Minuten. Nein, noch nicht. 50. Eine Stunde. Mag-ano muna tayo? Mag-break time. Cola und Kaffee, oder? Coke at saka ano, kape. Pero last na to, pinaka-last na talaga. Tapos magda-diet na ako. Masarap yan. Napakasarap niyan. Aber ist ja heiß. Hindi naman. Mainit daw, sabi niya. Hindi naman masyado. At ngayon, na malapit na kami sa Augsburg, na traffic na kami dito sa highway. O yan. Traffic na traffic. Ay nako, ewan ko kung kailan kami tutuloy. Nakauwi na kami. At anong oras na? Oh, alas 8 na. Nakauwi na kami. Ja, gleich. Ja, ich komme gleich. At ayun, mag-ano na kami. Magre-rest. At yun, matutulog na. Sige, bye-bye.